Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. A trip to Busuanga is never complete without the Calauit Safari Park experience. Kaya nga as promised, ISLA Palawan brings you there. From Busuanga Town Center, we take a 45-minute ride by land to get to Sitio Macalasiao, our jump-off place to Calauit Island. Ayan, mula dito sa Sitio Calasiao, 10 minutes lang po na boat ride ay makakarating na tayo sa Calauit Safari Park. Halika't samahan ninyo ako. The moment we arrived in Calauit Island, it's like we were transported to Africa without leaving the Philippines. A magical feeling indeed. The vivid sceneries of wildlife, backdropped with lush green forests and clear blue skies. And the close encounter with these exotic animals truly deserves a selfie. Yes, you can't help taking photos and videos of this fascinating sight. No wonder why many Filipinos have Calauit Safari Park on their bucket list. Kapansin-pansin din that the animals are so used to human presence, particularly the giraffes. In fact, one of the attractions in the park is the animal feeding, an encounter most visitors will surely never miss trying. Syempre naman, this is the closest we can get with these animals. Kaya nga hindi na namin pinalampas ang pagkakataong ito. Ito po yung pinapakain po sa mga giraffe. Ang tawag po dito ay bakawang gubat. Kaya ito na. Excited ka na? Ikaw? On hindsight, I just can't help to think of how the original animals, who first came here more than 4 decades ago, have adapted to this foreign environment. But seeing how this generation of animals that we now have in the park interacts with humans is enough to say that they have adjusted a lot. Aside from the wildlife that makes this place a must-see tourist destination, the story about the place and the people behind the Calauit Safari Park are equally amazing too. Park manager Froilan Seriego has been part of the park since its established in 1976. Kaya naman ang kwento ng Calauit Safari Park ay halos kwento na rin ng kanyang buhay. So for how many years po? Since 1976, nandito na po talaga kayo? Yes, ma'am. So talagang nakita po ninyo lahat kung paano po na gano'n yung mga animals, yung mga nangyayari? Yes po. Una ako dito sa mga hayop eh. Kasi 1976 ako, 1977 ito dumating. So kasama ako doon sa grupo na nagtanggap ng mga hayop na ito. These African megafaunas were brought to Calauit Island in 1977 as the Philippine government's response to a request from the international community to assist in the conservation of the African animals. Nakita naman ng mga Filipino experts viable din naman yung mga lugar natin dito. Magre-resemble din naman doon sa kanilang parke. Since tropical. So one of the park doon ay yung Simba Hills. Sabi nila halos may kahawig din naman dito. At ang kagandahan po dito, ma'am, isang isla. So protection-wise, magandang i-implement kasi hindi na sila basta-basta makalabas. Nang dumating ang mga dayuhang hayop, unang naging palaisipan ng mga staff ng park noon ay kung ano ang ipapakain dito, especially sa mga giraffes. Totoo po, ma'am, ito isang experiment ang nangyari. Kasi katulad sa giraffe, pure browser sila. Hindi naman namin alam kung ano talagang leaves ang kanilang kinakain dito, particular sa Calauit. Opo. When in fact, iba rin naman ang yun dun sa Africa. So lahat po trial and error? Trial and error. Ang ginawa namin, dahil itong lugar na ito yung kanilang exercising yard sa acclimatization. Ngayon, marami kami nun, 200 plus na workers eh. Sinesend namin sa field yung mga tao just to get several kinds of leaves. Ihahang namin yun sa front ng mga giraffes. Kung anong kinakain, nililista locally. Park manager Froilan recalled the urgency of finding the best alternative food for these animals to survive in this new environment.
kailangan namin talaga sila mabigyan kagad ng ayuda, ng tulong. Kasi magugutom sila eh. Opo. So from there, nakita namin yung mga kinakain pala nila. And then later naman, nakita talaga namin yung kanilang pinaka-paborito, Favorite nila yung pinakain nyo kanina, yung bakawang gubat. Ang paghahanap ng tamang pagkain for these animals is just beginning of many challenges they face just to make this conservation project work in the past 4 decades. In 2009, after being exclusively used for conservation, the park was open for visitors. Under a special law, it is for the purpose of offering a unique nature experience and to earn funds to support the upkeeps of the park. Mayroong certain loan na nirename nila as Safari Park para makakater o makatanggap ng mga turista. From there, yung kanilang binabayad, makakatulong sa pag-maintain ng Calauit Safari Park. But what makes park manager Forlan work even more challenging is the emotional attachment they develop towards these animals. 1997 ako nag-start na naging park manager. So, pero kasi pag ikaw na-attach sa ganitong klaseng trabaho, very challenging eh. Para ka nagpapalaki ng bata. So pag may nagkasugatan, Sugat, nalulungkot kayo. Yeah, malungkot kami. Kung may namatay, malungkot din naman kami. So, kailangan namin talagang ibigay yung aming time para ma-monitor sila. At kung anong action ang dapat namin gawin para ma-rescue yung bawat isa. Today, the 3,670 hectare safari park housed the 21 giraffes, 29 zebras, and other local wildlife. Tulad ng Calamian deer, a number of freshwater crocodile, civet cat, wild boar, and many more. Paano niyo po nalalaman kung sino si Angel, sino si Gerald, yung mga si Chinchin? Paano niyo po sila natatandaan? Ma'am, sa laki po nila. Sa laki, tapos yung sungay, merong injured. Doon yung natatandaan kung sino yung mga pangalan. Patikulay naman, ma'am. Patikulay nila. May difference ba yung kulay nila? Ano pa yung difference? Mayroong matingkad, mayroon din pong pusyaw. Meet another hero behind Calauit Safari Park, Kuya Tiny. 10 years na siyang caretaker dito sa park. At tulad ng ibang mga park staff, Kuya Tiny is very familiar with the park's history and the wildlife. Kaya hindi na nakapagtataka na kaya niyang kilalanin ang mga hayop dito sa park by names. Sino Jackie, pa yung nagpapangalan dito? Kayo lang din po? Hindi naman, ma'am. Ang iba naman, ma'am, sa mga bisita po na pupunta, nagre-request po sila na ipapangalan sa kanila. Or katulad mo, ma'am, kung may mga anak. Request ko sa'yo, kuya, pag meron kayong bagong giraffe na female, pangalan yung Thoreen. Mahalaga ang mga caretakers na tulad ni Kuya Tiny. Sila ang nagmo-monitor ng mga hayop dito. And most of the time, they serve as rescuers na rin. Kailangan po, ma'am, may naiwan po talaga po na mga caretaker po dito sa island para po mamonitor po namin kung may problema na nagkakaroon ng injury yung mga animals. So, Speaking of injury, I asked Kuya Tiny about the purplish thing na nasa liig ng mga giraffes that I noticed while feeding them kanina. Bakit po nagkakaroon po ng sugat po yung mga giraffes po? ma'am, ganito po yan. Pag sa gubat po yan, ma'am, pumapasok sila sa gubat, mayroon po mga matutulis po na bamboo o mga kahoy po na matutulis. Yun po ang tumutusok po sa mga katawan nila o legs nila. Kaya po yan, kailangan po na malagyan po na ganyan po. Yung purple na yan, ano siya, parang spray? In-spray po namin. Gentian violet po yan. Parang ano po yan, ma'am, antibiotic. Antibacterial na rin siya, tapos mas napapahilom yung sugat na mas mabilis. Walang resident veterinary or doctor ng mga animals dito sa Calauit Safari Park. Kaya caretakers are doing all their best to administer first aid to these animals. May sarili kaming bitbit talaga, ma'am, sa provincial government po. Kaya lang, ma'am, hindi po actual po na nakakapunta palagi po rito. Minsan po sa isang taon po, mga 3 beses po. Hindi po check up lang po. Hindi po residence talaga na... Walang in-house na in-house vet. po. Pero kaya naman po, di ba? Yes, ma'am. Talagang yun po talagang kinakailangan para lahat ng tao makikinabang po dun sa proyekto. Pero kailangan na pangalagaan, ma'am. Pag wala na po ito, wala na rin po tayong pupuntahan. Siyempre. Wala na rin pong makikita. Sustainable tourism talaga is the key.
After having the conversation with Sir Froilan and Kuya Tiny, I now see the animals and the park on a different perspective. Mas na-appreciate ko ngayon ang bawat buhay na nakikita dito. We got invited to witness the kickoff program of the 22nd Southern Summit Friendship Meet in Quezon. We're also lucky to get invited to the Grand Lunch and Bridal Fair at the Hue Hotels and Resorts Palawan. Our Isla Ganap adventure has brought us to a festival in the city's newest tourist destination, here in Barangay Pukungan, the Yamang Bukid Farm. In few minutes from now, ipaparada namin yung mga pinakamagandang kalabaw sa balat ng lupa. Other exciting activities were held, including a Zumba dance with celebrity dance diva Regine Tolentino, a band concert for local artists, and Pinoy games which participated by the 100 farm employees. And there you have it, mga ka-Isla. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media accounts. See ya!